Ma! May, saan mo nabili to? Na Havana, oh na na. Half of my heart is in Havana, oh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana. Kala mo ganda mo, no? Dibdib lang ang meron ka. Ako, mula ulo hanggang pa. Tsaka, Mag-hello ka. Ayoko, nahihiya ako. Mag-hello ka na. Sige na, lapitan mo na. Ano ba? Mag-hello ka lang naman eh! Uy, eto na. Hello, 911? 911 emergency, how may I help you? Lapatay, Englishera. My father, dying. andyan ba nanay mo? Bakit po? Tungkol sa utang, Umalis po eh. Kahapon pa. nababayaran ko. Pero bumalik na po kanina. Ano nga ibig mo sabihin? Don't dare me! Oh, ano yung don't dare me? Huwag mo akong dalhin doon. Paano pag dadalhin dito? Don't hear me. Did you hear that? Did you wash your hands? With soap? Did you dry them? I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. Hello guys. So, wala na. Uy, yung vampire daw, asaan? Ano ba yun pa? Hinira mo daw kay Pokwang. Na ano? Yung vampire daw. Andyan. Hello na. Allô? Bonsoir. وانا بايدك اكسسوار. كيف؟ الحمد لله. 3, 2, 1. La la, ta ta,我的心哦，Lasing ka na, Fredo. Hindi ako lasing, Mare. Mare, alam mo, matagal na kitang crush eh. Lasing ka na, Fredo. Ito naman. Mare, pakis naman oh. Lasing ka na, Fredo! Hindi ako si Kumare, ako asawa mo! Bes, seryosong tanong, pangit ba talaga ako? Alam mo, Bes, yung nanay mo, pangit. Tapos tatay mo, pangit din.